Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Cynthia's Secret Files. Si Cynthia na nanghihingi ng advice. Ano bang dapat niyang gawin? Habulin ang kanyang mister para sa sustento ng mga anak niya? O hayaan na lang yung kanyang mister na mambabae na mambabae at ayusin yung buhay niya kasama ng mga babae niya? Dahil naghahanap buhay naman siya at nabubuhay naman sila kahit papano mag-iina. So, habulin o hindi habulin? Pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Mayumi. Ang galing din ng asawa mo, SF Sender. Sa malayo, nagpapakasarap siya pagbalik sa'yo. Nagpapakaya. Sana dito palang natauhan ka na. Para sa akin, hindi na importante ang complete family. Aanhin mo naman yan kung wala ka namang peace of mind at hindi naman nagbago ang husband mo. Kung kaya mo naman suportahan financially ang mga anak mo, hindi mo na kailangang habulin ang asawa mo. Mahirap pero kaya naman. Focus ka na lang sa mga anak mo. Palakihin mo silang mabuting tao at lahat ng magagandang bagay ay makakamit mo. From Mayumi. Hindi naman na nagbago yung asawa mo, so wag mo nang habulin. At kung hindi kaya magbago ng asawa, edi magbago ka ng asawa. Charot! With harot. Eto naman ang sabi ni Jay Bautro. Hi DJ Rocky, to our letter sender. Enough na siguro yung bigyan mo siya ng chance before, and nakita mo naman na wala rin naman changes. So even though mahirap, kasi napakahirap magtaguyod ng mga anak na walang katuwang, pero kung sakit lang din ng ulo yung ibibigay niyan sa'yo, much better na ikaw na lang mag-isa. I believe na kakayanin mo yan with the help of our Lord Jesus Christ. We believe that God is our provider and He is our source of strength. Ayan. Kaya, ayun. Go lang. Kaya mo yan. And siguro, paliwanag mo din sa iyong mga anak yung sitwasyon ninyong mag-asawa. Ayun. God bless. And shout out sa mga kasabay ko dito ngayon sa Oriental Mindoro. And happy birthday to Mariel Kaaway. Thank you, DJ Rocky. God bless everyone. Thank you so much, Jay Bautro. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig sa Mindoro. Tama ba? Mindoro, no? Ha? Tama, Salamat po sa inyo. So, sabi ni Jay, kaya mo naman na siguro yan. Pero, kayang-kaya din talagang magbigay ng mister niya kung nasa ibang bansa eh. So, bakit hindi natin gagatasan? Ano yun? Ang ambag lang sperm? Charot, darot. Di pwede yun. Anyway, ito naman sabi ni Lance Nogi Boy. Huwag nyo nang habulin ang mister nyo kung ayaw niya na. Palayain nyo sa gusto niya. Total, nandyan naman ang anak mo sa iyo. Favor mo na yan sa buhay. Siyalugi, gawa uli sa kabit. Back to number 1 uli. Nakakapagod. Ang ganyang buhay, hindi makontento sa unang asawa. Yun lamang po, DJ Rocky, and miss you always from Lance Nogi Boy. Actually, I wonder, bakit may mga ganong klaseng tao na hindi marunong makontento, asawa pa kayo, tapos mambababae rin naman pala kayo. Di sana hindi na lang kayo nag-asawa. Or in the very first place, meron ka na lang open relationship, diba? Kumbaga unlimited o only pops, gano'n. Hindi, kumbaga only ka as a papa, diba? So, parang unlimited papa. Yan. Kumbaga, marami kang papakainin, marami kang papaligayahin, diba? Marami kang paparusahan, ganyan. Yun yung gusto kong sabihin na only pop. Yan. Only papa. Ganyan. Okay, bakit niyo ako tinatawanan? Iba ba yun? OMG! Wala akong alam doon. Charot! With a rot. Anyway, eto naman sabi ng ating kabisya na si Charles Sako. Sender, wag mo na siyang habulin. Kesa, pang
magpakamartir ka sa lalaking walang ginawa kundi saktan ka mambabae, simple as that. Para dun sa asawa mo, wag mo nang balikan si Cynthia kung puro pag-aaway at pagmamataas ng pride ang kaya mong gawin sa kanya. Kung tunay kang nagsisisi, dapat panindigan mo, hindi yung inuulit-ulit mo pa. Asaan ang pagpapakaasawa at ama mo? Actually, wala, diba? Akala ko magbabago na siya, umuwi siya ng Pilipinas eh. Pero hindi pala. Kumbaga nag-isip-isip lang siya, nagpahangin lang siya sa probinsya. Ito pa sabi ni Bernard Laurehas, nakakaiyak naman yan. Hayaan mo na ang asawa mo na womanizer. Mag-focus ka na lang sa mga anak mo. Fight for your right. Ikaw ang legal wife kung sakali. Yours is yours. I mean, lahat ng ari-arian niya, properties niya ay sa iyo. At kung po pwede, ilagay mo sa pangalan mo ang lahat. Ayan, sabi niya pa dito, DJ Rocky, pagmamahal mo lang ang kailangan ko. Depende kung ano mga offer mo. Tingnan natin. Hindi pwede pagmamahal lang. Hindi nakakabusog yan, diba? Hindi rin po nakakabuhay yan. Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si Katrina San Jose. Una sa lahat, gusto ko munang batiin ang asawa mo. Sender ng belated Happy Athletic Day. Shout out sa mga tatay na tumakbo sa responsibilidad sa kanilang mga anak. Hindi nyo deserve ang greetings na Happy Father's Day. Mas bagay sa inyo ang Happy Athletic Day. Para sa'yo, Cynthia, hindi lahat ng pinagsamahan ay dapat ayusin. Nakita mo ng red flag pero bumalik ka pa rin. Cheating is a choice, not a mistake. Ang tao hindi magbabago para sa asawa o para sa mga anak. Magbabago ang tao para sa sarili niya. Ipaglaban mo ang karapatan ng mga anak mo. Habulin mo ang sustento o kaya pumila ka kay Idol Rafi. Huwag mong hayaan ang kabit niya ang makinabang sa sahod niya. At isa pa, kung ayaw mo makita siya masaya sa piling ng iba, mag-free data ka. Charot with arot. P.S. Sabihin mo sa mga anak mo na hindi ka maghahabol sa tatay nila kasi may hika ka. Ewan ko mga kalokohan dito ni Katrina San Jose. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon online ha. Pero meron tayong mga bisita dito sa loob ng booth na hindi ko mawari kung bakit holiday na holiday imbis na magpahinga sila. Nandito sila sa loob ng booth para mambuli ng isang tao dito. Anyway, so baka meron kayong gustong i-comment sa ating secret file bilang kayo ay nandito na rin. Okay, go. Professor Mark Joseph Guerrero, take it away. Hindi, nandito kami kasi nagpapalamig kami mail sa labas eh. Uy, pwede naman sa ref na lang, diba? Okay, go. Yun nga, kung ako si sender, no? Siyempre, yun nga, sinabi mo gagatasan ko yun. Gagatasan mo din yung asawa? Siyempre. Consumption na inaabot ko sa kanya siyempre, kukonsumisyonin ko na rin sila. Parang gandi-gandi lang. Kukuntihan ko na lang, diba? Para, tsaka kasal sila eh. Tama nga din isang comment kanina, yung lahat ng properties ng asawa mo. So, since kasal kayo, conjugal property, diba? Diba? Sa kanya rin mapupunta Sa bagay. Diba? Ang tanong, meron nga bang naipundar? Kasi base doon sa pagkakabasa ko sa secret file, parang wala walang naipundar And hindi ko lang sure kung sa ibang bansa meron. At hindi ko lang din sure kung valid ang kasal sa Pilipinas kung titingnan natin sa ibang bansa. Valid yun. Valid ba yun? Kasi nga, halimbawa, kasal kayo dito sa Pilipinas. Okay. Then, pupunta ka sa ibang bansa, tapos magpapadivorce ka. Pagbalik mo sa Pilipinas, Kasal pa rin siya? hindi. Hindi Divorce na? talaga. Pag-divorce yun? Kinikilala ng Pilipinas yung batas sa ibang bansa. Ganon din sa atin sa Pilipinas. Talaga ba? Hoy, ngayon ko lang nalaman yan Pero, eto hindi naman sa pag-aano lang. I mean, hindi naman sa parang sobrang advance ka mag-isip. What if magkaroon na lang talaga ng prenup? 'Di ba? Sa lahat ng mga magpapakasal dyan, na kung ano man yung maipupundar ng isang tao o ano yung naipundar ng isang tao bago kayo magpakasal, sa kanya lang yun.
'Diba? Kumbaga nakapangalan sa kanya. Tapos dapat nakalagay doon na kapag ikaw nag-cheat sa akin, lahat ng properties mapupunta sa akin. Yung ganon. Alam ko meron yun eh. Merong ganon. So, yung prenup naman yata kahit ano yung ilagay nyo doon, considered as legal document para balikan just in case na mag-undergo through a process of annulment yung dalawang mag-asawa. Oh. Tsaka, kailangan talaga ng legal consultation. Actually nga, dapat yung marriage certificate at marriage contract talaga. Kumbaga, pagka ayaw nyo na, pag i-renew nyo na, kung ayaw nyo na, wag nyo na i-renew. Ano gano'n? joke lang. Kumbaga merong renewal of contract. Parang sa ano ba? Sa diba, driver's tigto 2 license? years, ganyan, tigto 1 year, tigto 10 years, ganyan. Parang ano lang, parang, alam mo yung parang sa ano, yung sa, dito, for lease. Ah, May contract grabe, na for ginawa 5 years. ninyong ano, no? Oo, Ginawang nagre-renta lang, ganyan. Dahil nga sa mga nangyayari. Pero kasi, tinotolerate kasi ng mga tao eh. 'Di ba? Parang if we are giving this kind of opportunity to others, then there will be more people na parang ang mindset and thinking is, allowable pala ito. So, pwede pala naming gawin to. So, yung sense of commitment and yung weight ng faithfulness, ng discipline ng isang tao, parang at some point, nagiging shaky siya because of this enabling system natin. So, iba-iba naman yung opinion natin about it. Pero, ang sakit lang isipin talaga na may mga ganitong klaseng families na nasisira because of a person within the family na mangangaliwa o nangangaliwa. Kumbaga, ano ugali na kasi ng Pinoy. Kahit alam ng mali yung ginagawa, gusto lagi sa ano, yung lahing toro, gusto sa red flag. Karami, LDR, red flag. Hindi ako naniniwala sa LDR. Hindi naniniwala sa LDR. Okay, pero thank you so much, Mark Joseph Guerrero, our professor na pwede rin pala maging attorney. Wow! Attorney no case. Attorney no case. Okay, pero para sa ating secret file sender na si Cynthia, I think punta ka kay kay Senator. Sinong Senator? Mamili ka yung kapangalan mo. Or si Sir Rapi. Kaoras natin yun, di ba? Naka-sure. Kalaban pala natin sa radyo yun. Charot! Darat! Kaoras ko yun, di ba? Oh. Hindi, pero kung gusto niyo ng mga legal action, doon po kayo. Pero kung gusto niyo ng mga sabi-sabi ko lang, di dito kayo sa akin. Pinipilit ko ba kayo? Hindi naman. Charot lang, may darot. But anyway, kidding aside, magkaiba yung kompletong pamilya sa masayang pamilya. Hindi porke kompleto yung pamilya ninyo, masaya na kayo. At hindi rin porke masaya yung pamilya ninyo, ibig sabihin kompleto na kayo. Pero ano ang mas may timbang doon? At ano ang pang long term doon? Yun ba ay ang kompletong pamilya or yung masayang pamilya? Yung nakakaramdam kayo ng kapayapaan within the family? 'Di ba? Yung masayang pamilya na lang. Kumbaga yun na lang ipipiliin mo. Kasi grabe naman yung pagpapasakit ng asawa mo sa iyo. Nung 2 years pa lang na nasa ibang bansa siya, nagkaibang babae siya, tas nabuntis ka dito sa Pilipinas, siya ang ama pa rin, syempre, nahuli mo na lahat-lahat, akala mo babago, pero hindi pala. Yung pa lang Nandun na yung mga signs Pero syempre, ang babae naman kasi talaga, titiisin niya lahat ng pwede niyang itiis. Ilalabas niya lahat ng pwede niyang ilabas. Alang-alang sa kanyang pamilya para masalba ang lahat sa kanyang pamilya. At ngayong dumating ka na sa punto na ang tanong mo lang dito sa amin ay kung maghahabol ka pa o hindi, ang isasagot ko sa'yo straight ay oo, maghabol ka para sa pera. Wala lang ang ambag yung mister mo, kundi sperm lang. Ano yan?
freeloader lang siya? Kung pwede mong kasuhan niya ng adultery para makapagsustento yan sa'yo, gawin mo. Pero, gawin mo siya with the right intention. Kasi gusto mong mabigyan ng safe and secured future ang mga anak ninyo. Hindi dahil sa galit mo, hindi dahil sa pride mo, kundi dahil sa kagustuhan mo na maibigay mo ng tama yung future para sa mga anak mo. Ninakawan na siya ng ama nila ng isang kompletong pamilya. So wag mong hayaang dalhin pa nung asawa mo na yun yung pinansyal na suporta sana para sa kanila na ninanakaw nung kabit niya. Siguro una mong lapitan muna ay yung pamilya niya. Nanay at tatay nung mismong asawa mo, mga kapatid niya, for sure may contact ka naman dun. So kapag tinanong mo, baka po ganito ganyan, kasi ganito ganyan yung mga anak namin, baka pwede pong mabigyan po kami or makausap. Ayan, yun na muna. Pwedeng makausap kasi hindi po ako kinokontak. Matagal na siyang walang contact sa amin. Kasi yung pride, kung iisipin talaga natin at papaganahin natin siya sa mga pagkakataong ito, parang pwede naman siyang iset aside eh. Sino bang nasasaktan pag ganun? Di ba parang sarili lang din naman natin eh. Pero pag nakakuha tayo ng kubra, di ba parang uy, tumataas ulit yung parang uy, meron tayo ulit parang nabuboost din yung ego natin. And nabibigyan pa yung mga anak. Di ba? So pwedeng iset aside yung pride. Di ba? Para sa mga pagkakataong to, you're just getting what you really need and what is really meant for you. Kinukuha mo lang yung iyo dapat. Yun lang yun. Hindi ito sobra nung kanya, kundi yun naman talaga yung nararapat para sa kanila. And yun, diba, yung mga good examples ng co-parenting. Yung kapag nagsusustento pa rin yung ama, kahit papano nadadalaw pa rin, yung may visitation rights pa rin, yung mga ganon. So, kung kaya pa naman pag-usapan at maisalba sa ganong paraan, dun sa part na yun na co-parenting, bakit naman hindi? Bakit naman hindi makapagsustento? Bakit di naman makapagbigay ng pinansyal na aspeto? Pero syempre, do not expect too much na magiging madali yung proseso nun. So, lahat naman lahat naman ng trabaho mahirap eh. Lahat naman ng mga proseso mahirap din, diba? So, halos lahat naman ng mga dumadaan sa ganitong klaseng proseso, nahihirapan, may sinasakripisyo. Ang mahalaga dyan, magkaroon ng komunikasyon, bukas na komunikasyon, at magkaroon ng foresight, diba, para sa mga pwedeng mangyari sa anak ninyo. Ayan. So, yung educational support, ayan, yung mga daily needs na support, pangkain, ganyan. Ang dami, diba? Di ko alam kung paano nabubuhay yung isang lalaki na meron na siyang anak tapos biglang nangangabit pa. Tapos wala man lang sustento sa sarili niyang mga anak. So parang, sana hindi na lang po kayo nag-exist, diba? Sana yung mga ganun parang lumiliit na lumiliit tapos hanggang sa hindi na nakikita ka, diba? Bumaon na, ganun. Sarili lang katawan, mga ganun. Sorry pero wala kayo pong mga balls. Yung mga ganon, hindi marunong magsustento sa kanilang mga anak, hindi pinanindigan yung kanilang mga pamilya. Bakit naman kasi nagkabit-kabit pa, no? And we should never tolerate married people na mag-cheat sa kanilang mga partners, even if they are miles away from each other. Wala pong kahit anong excuse yung makapag-justify ng pangangaliwa o panluloko ng isang tao. Cheating is a choice. Hindi po siya nangyari overnight. Hindi po yan yung nadulas lang siya sa kung saan man at biglang
sumwakto, ganyan. Hindi po siya ganun. So I hope this is a lesson for everybody else. So anyway, if you want to share secrets, share to me, rakatara@gmail.com. This is Cynthia's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!